Hello mga guys, magandang araw sa atin lahat. Welcome back to my channel. It's me again, Geraldine. So sa araw na ito guys, magluluto tayo ng baked creamy chicken. So yan, ito yung mga ingredients na gagamitin natin. At ilalagay ko rin siya guys sa description. So pati yung lahat ng mga seasonings na ginamit ko sa ating chicken. So yan, meron tayong chicken. At gagamit din tayo syempre ng garlic, tapos parsley, heavy whipping cream at saka milk, at black pepper, parmesan, salt, at syempre spinach. At meron din tayong bullion cubes, at meron din tayong basil. Yan, at ang ating vegetable. So, kahit anong vegetable guys, pwede natin gamitin. Kahit potato lang. So, unang-una ilalagay natin sa Pyrex ang ating vegetable. Tapos, oil and salt to taste. Tapos, i-bake natin siya for 400 for about 30 minutes. So, yan. Lagay natin sa ating oven. So, mag-start na tayo na lutuin ang ating chicken. So, yan. So, guys, hindi ako gumamit ng oil kasi ang ating chicken is maglalabas din naman ng oil ng kusa. So, hindi na ako gumamit ng oil. So, yun din yung oil na magmumula sa kanila, yun ang gagamitin natin sa susunod na mga step natin. So, ayan. So, lulutuin natin sila for 3 minutes both side. Pero pag kulang pa guys, pwede nyo pang i-extend. Depende sa inyo kung gano'n nyo, sa tingin nyo is luto na yung chicken. So, ayan, medyo luto na ang ating chicken. So, pwede na natin silang tanggalin. So, nakikita nyo guys, meron siyang mantika, yung oil mula sa chicken. So, same pot pa rin yung gagamitin natin for ating next step. So, ayan, nilagay na natin ang ating bawang. So, sunod natin ang ating sibuyas, ang ating onion. So, pagka medyo naging medyo brown na ang ating onion, pwede na natin ilagay ang ating spinach. So, guys, ang spinach natin, depende kung gaano nyo karami gusto maglagay. So, ayan sa akin, mga 2.5 cups. So, ayan, kunay kasi pwede din magdagdag ng marami para, para mas mas marami is maganda. Pero depende yan sa inyo guys kung gusto nyo yung spinach. So, yan, pagkatapos ng ating malutang spinach, lalagay na natin ating milk at ng ating heavy whipping cream. At ang ating bullion cubes, ilalagay na rin natin. Pwede rin nyo rin guys kayong gumamit ng knorr cube. So, isang peraso, pwede na yon. At kung nakita nyo guys, nagdagdag ako ng heavy whipping cream. Pwede rin kayong magdagdag. Pero kung sa tingin nyo is okay na sa inyo yan, wala ring problema. Kasi gusto ko kasi yung medyo ma-creamy talaga.
So, pagka medyo kumulo-kulo ng ating cream sauce, pwede na nating ilagay ang ating parsley. Halo-haluin lang natin. At maglalagay na rin tayo ng ating dry basil. Mga 2 spoon lang yan guys. Pwede rin ng fresh. Since wala akong fresh, so meron naman akong dry, so pwede rin yun. At ilalagay na natin ang ating parmesan. So guys, sa parmesan, pwedeng marami kayong maglagay. Yung kasi pag medyo madami, mas mas creamy. So ako, mas gusto ko talaga yung creamy talaga, as in creamy kasi nagdadagdag talaga siya sa panlasa. So pero bago kayo magdagdag ng iba pang mga seasonings na like salt, wag kalimutan na ating tikman ang ating mga niluluto. Para malaman nyo kung magdadagdag pa ba kayo ng salt, kasi ang ating parmesan is medyo may lasa na yan. So, hayaan lang natin siyang kumulo. Tapos maya-maya, pwede na natin silang patayin. So, ayan. Medyo okay na yung ating vegetable. So, it's time na rin para ilagay ang ating chicken at ang ating creamy sauce. At i-bake natin sila ulit. Same pa rin, 400. Pero for 40 minutes naman. So, ayan. Ilalagay na natin ang ating creamy sauce. So, guys, naglagay ako ulit ng heavy whipping cream sa gilid-gilid ng ating Pyrex para hindi siya masunog. Kaya naglagay ako ng mga konti lang naman kada gilid-gilid. Makikita nyo. So, ayan. Naglagay ako ng heavy whipping cream. Sa gilid lang, guys. Ayan. Para hindi lang siya masunog. Tapos, maglalagay din ako sa ibabaw ng parmesan. At after nyan, ibibake na natin sila. 400 Fahrenheit for about 40 minutes. So, yan. Bake na natin ulit. And after nyan, after 40 minutes, ito na siya guys. So, ayan na yun ating chicken, baked creamy, baked chicken creamy. Ano ba yun? Baked creamy chicken. So, ayan, di ba guys? Yeah, yan na yung itsura niya. So, I hope na nagustuhan yung ating recipe for today. Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe. At don't forget din i-click ang ating notification bell para maging updated kayo sa aking pa mga ipopost na mukbang video at ang ating cham-cham recipe. At i-like din ang ating, at don't forget din i-like ang ating video. So, paano guys? Maraming salamat sa muli. Bye-bye!